Hi guys, so gagawa pala tayo ngayon ng bagong recipe. Ngayon ko lang to naisip guys, hindi ko pa to nagawa kailanman. So di ba marami tayong pipino galing sa garden. So lalagyan ko lang siya ng cheese, tapos angel evaporada, tapos ano lang natin siya. Yan. Tapos gagayatan natin siya ng keso. Yan. Ayan, so ito cream densada ito. Galing na ito sa leche milk ko to para malamig siya. Ayan. So, nasa atin na yon. Pagka mix natin, syempre titikman natin guys kung masarap. Ayan. So, lalagyan natin siya ng raisin para magkaroon siya ng kulay. Ayan. So, titikman natin ha.